Taiwan! Senhor Santo Nenhum, tabang ako. Daghang salamat, Senyor Santo Nenhum. Ang sabi, habito. Kaysa, ako ni Esclavo kung saan maghirap sa pagbuto. Welcome to Barangay Babag! Hindi kalidad na pagulo, bawat tinugan sa kinabutihan, o kiniyan na bunga. Tila bilang sa panahon sa Pasko, saya naglipay na. Pabuto, pabuto, pabuto. May anamang sa pagkabuhat ng pabuto, mautinom na sa paginabuhian nilang kanan. Inasa kabulong kalagri sa mamang pabuto, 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 silikasyon na hugyaw tayo. Ugarang galigama, magkasigar buong gabi. Pabuto, minalog na sa imaginasyon, o kaalam ni Huelasi. Karoon na sanay sa babaganon, inunanan sa pagrambo. Ubukan sa mga tao, basta nung edukasyon. Pabuto, pabuto, malinakaw. Pabuto, selebrasyon na hugyaw tayo. Ugarang galigama, magkasigar buong gabi. Buhutan ng Philippines Fountain ng Rueda. Igalaw isudan mo sa sigang lugar. Bombshell butterflies under in the sky. Super sunlight shines our doors, one fireside. Ikalibad na pamago sa mga bagyong rating ang ninyo. Senyor Santo Niño, salamat sa giya mo, di mo kaming ipanabalaan.
Contestant number 3, hukpong mananayan sa Masadiyahong Kabatanunan, si Thunder of Butterfly 1. Representing Cluster 2, Purok Butterfly 1 and Purok Thunder.